Hi everyone! So, today mag-unbox tayo nung nabili kong Piso deal sa Shopee. So, yan. So, from China pa siya. So, this is a Vention Microusb cable fast charging 3A Microusb cord for Android phone cable Microusb charger. Ayan. So, meron siyang mga nakalagay na QR code for authenticity. Pero, Diyos ko, para sa piso lang, di ba? Yung plastic pa lang, bawing-bawi na tayo dyan eh. Oo. Cutter natin. Ayan. Tadaan! So, parang legit naman siya, pero grabe. Sa piso lang, di ba? Ito natin. Yan. So, here you have it. So, actually, hindi ko siya magagamit kasi Type-C naman yung ano ko eh, charger ko. Pero, magagamit ko siya sa ibang mga devices dito sa bahay. Yan. So, satisfied kasi piso lang siya eh. And, tatest natin siya later kung gumagana siya. Yan. So, that's it. So, titignan natin kung gaano siya kahaba. Yan. So, ang haba niya na. Ilang meters ba ito? Yan. So, magagamit ko siya dito sa ano ko. Sa Firefly, fan, and emergency light. So, iti-test natin kung working siya. Tanggalin muna natin yung lagyanan niya. Siniram ko yung phone ng kapatid ko. Since Type-C nga tayo, diba? Yan. So, dapat madidetect siya ng laptop ko. So, charging siya. So, ibig sabihin, na-detect. So, meaning to say, siya ay working. Okay. So, working siya. And, testing naman natin dito sa aking Firefly. Testing natin. So, makikita nyo, meron siyang light. So, meaning to say, it's also working. So, ano kasi ito, dual siya. Pwede siyang fan, tas emergency light din yan. So, satisfied kasi I only had this for 1 peso. So, isu-deal siya. So, thank you, Vention. Thank you so much. Thank you. This is really satisfying.